Hello, Braden. Hello, guys. Bisita si Braden, sila Angel, Brian, bahay, sa bahay. Sa lugar pala namin. Dito kami ngayon sa guys, sa kainan dito sa lugar namin, sa Rapids. Ito si Braden. Hi, Braden. Namiss namin si Braden. Then sila ate. Dito si ate and Brian. Si tita and Papa Joseph. Huh? Hala. Si Braden sa mama niya. Sabaw? Makain na dito sa labas. Minsan lang. At si Josephine, nandito rin Josephine, Edwina, si Edwina. And then mga anak ni tita, si Seprot and Ninit. Kain tabi. Kain na guys. Ulam namin, chicken joy, beef steak, nilaga at saka may ano pa. May sauce. Copyright tayo dito. May ano lang. Ano na kabe? Yay! Wait mama. Oo, kami na Braden. Stay ra kabe, go home ka. Bye, daddy, mommy? Yes. Yes. Uwi na kami guys. Miyak si Braden. Namiss kasi ni Braden. Malakad na lang kami kasi hanap na sasakyan. Sikat. Wala kasi Apa? Oh! See you na lang doon sa ano guys, bahay namin doon sa bukid. See you guys, bye bye. Hello guys. Dito na ako sa bahay. Balik na ulit sa trabaho. CR namin naka-forma na. And then yung kusina medyo mahaba na yung file niya. Yung CR medyo maliit lang talaga yung CR eh. Pero okay lang kasi toilet lang naman yan dyan. Then lagyan ng shower pag may ano na tangke. Saka na lang. Forman niya. Medyo malaki-laki yung kusina. Mahaba eh. Kasi yung sukat sa kusina is 16 by 16. Mahaba-haba siya. Palagyan ko na lang ng pinto temporary yung kusina. And then yung bintana. Palagyan ko na lang siguro na takip. Kasi gusto nang lumipat ng asawa ko. Gusto niya matulog dito sa kwarto namin. Lagyan na lang ng temporary din yung bintana. And then yung ilaw lang ang wala pa. Pwede naman ano lang muna. Extension lang para may temporary ilaw din. Pwede naman siya matirhan na eh. Pahinto-hinto lang yung trabaho ngayon kasi yung ulan pabalik-balik. Kaya hindi sila makapokus sa pagpail. Mahawag ka diha, awa diha. Muha na naman kami ng mangga guys. Ang daming mangga, isang sako. Bigay ng kapitbahay. Nahulog nung pag-ulan, kaya ito
Isang planggana at isang kaldero. Carl. Maubos na Carl? Ay, dada ng lata na kayo kay sobra na kayo na daghan. Mangga na naman. Si Kuya Carmelo. Saan po na mo Carmelo? I-shake na po ba? I-shake? Na walay ice. Uy, nagbuhat og ice kay burn out. Dami nag-shake ni. Oh, naman na mag-shake bitan mi sang adlaw. Nayo ka na sa budjud ka lata ra. Ilang biya ko Ano lang lagi kuar kay aron ihog ra ng lata diha kada ra pili diha. Curd. Ayaw ka. Mili si Curd at si Carmelo. Oh, lagi. Kain ka rin. Uy, si Bibilian. Mama si Bibilian. Dara hinumaya. An si Bibi Rosalita. Nay, lama bibi. Dami Ay, mga- malos. Tagha. Walang pagkaubos. Daw ta pala gid pa naman ira tambay. Tamang-tama to sa pista maya. O sa night disco. Sir, di mo to ni amol lagi mo ron. Mulai meron. Sala sa mall ni. Pauwi na kami. Sa bahay. Si Carmelo. Si Carl. Pa-shake pa ba? Shake. Wala lagi ice. Kaya nag-burn out. Di na ako. Ganina. Kung mo ko ice dito rep. Kaya uwenta nagbuhat. Sabali oh. Wala lagi ice. Kaya burn out. Naboril niya. Nagbuha. Mga manok. Mga manok namin. Hello. Ayo. Ito yung mga manok ko. Pwede na. Isog ba? Na, mangitlog na. Mga itlog ulit na. Miss Kurt. Dala pa lang siyang silupin si Kurt. Daghan dagilan na po ang diya po. Hmm. Sobrang laki na ng bahay namin guys. Haba-haba din pala yung extension niya. Kasi yung kabuuan ng bahay dito, sukat dito sa gilid is 22 plus 16 equals, may naina ako sa math. 18 kahati ka lang 80 equals 38 na yung sukat niya dito sa gilid papunta doon. Then sa harap is, dito sa harap is 24 to 38. Medyo mahaba-haba na pala. 24 by 38 na. Haba-haba ng sukat. Then mga next week siguro yung bubong. Malaki pa yung kakainin sa gastos. May bintana dun banda at saka dito bintana. Saging ko, may dahon na sana yung saging ko, kaso yung ibang tinanim ko kinain naman ng baka. Nakakainis yung mga baka dito. Nakakawalan lang kasi yung mga baka ng mga kapitbahay. Kaya yung tanim kong saging kinain. Ito, wala nang dahon. Pati yung isa dito hindi nakaligtas.
wala talagang tinira. Tapos wala na tuloy yung dahon. Mga baka dito nakakainis. Ito na lang yung dalawa lang yung natirang may dahon. Ito mabuhay na sana. Ito lang yung natitira. Tsaka yung isa dun. Ang mangga mo kuya, turok na? Papa? Papa? Ah, di pa na mabuhay kuya. Sunod pa na. Ang katong baka na turang. Tura, itong baka. Oy, Saan na card? kapan. Kapan? Dakop ba? Kapan. Ba? Gumaya ni ba? Tang. Uy. Uy. Lukso. Lukso. Uy. Punta na ako sa kuan. Nuli mo yung tipaklong car. Kawawa car. Ang sayang mama pa. Na din han itago kay mo manggidakop. Boy na boy. Boy kay Loy. Bulo yung tipaklong. Kawawa. Yan mo na diha. Sabi lang na muli na siya. Ayaw labti. Tana. Hmm? Tungtong siya. Naman. Nasaan ra? Yung tipaklong. Yan mo na sagli na na. Ano to yung lukso? Ay, ang gamaya pa di ay. May pa? Yan mo na na. Tana. Tana girl. Ay nalalagi labte. Yun yung forma niya guys sa maghapon. Medyo malaki-laki na yung napile nila dito sa likod. May bintana dito banda. Yun yung CR. Tambakanan pa. Konti na lang din yung ano niya, kulang. Mga 5 pile. 5 pile pupunta ron. Tatapos na. And then lagyan ng ano para sa bubong. Ay hindi, maglagay pa sila ng beam. Katapos nun yun na, maglagay na lang para sa bubong. Lapit na talaga. Wala kasi alpa. Wala pa man na siya nahuman. Apa nagpalit? Wala, oo, magpalit tayo na human na sirado na. Palit agkuhan para bawol. Ang loob. So, pwede naman siya matulugan. So, alibas. Mababa na siya. Then balik na lang bukas guys kasi hapon na. Uwi na ng mga nagtrabaho. Then uwi muna kami ngayon kasi yung asawa ko nandun pa sa bahay, hindi sumama. Hindi natin na yung bahay sa malayo. Kisa yun, no? Hello guys. Yung banana? Kain kami ng balot ni Carl at ni Carmelo. Yung banana? Dili kuya. Yung banana? Sige, yabo na dia, gusto ka. Hindi mong suka. Ito yung balot guys. Napabili si Carl eh, kanina pa to. Kawan? Oh? Naubos na ninin ng Carl. Ako na Carl, kaya di ko mo. Pang! Suko.
Dara ka lang. Payaw iya buang kuan. Yung sabaw. Hmm. Hmm. Suka. Suka. Sarap. Hmm. Kain tayo guys. Kaya tayo guys, balot. Mabili si Carl. Mana pa? Kala na. Pa ako? Sabi, Emang ko kumain. ang gala na yung bagal. Are pa? Hindi ko kumain. Pare? Ba? Sabaw. Kaya ko yung duha-duha rata. Pas mama. Buon ta ni na ko gikaon. Harap. Oh. Carmelo, Carl. Carl. Tinatsara man ng balot ni mo. Suka, Carl. Sarap. Hello guys, magandang gabi. Shoutout nga pala guys kay Tyrone Smith from Taludlud, Buli. Hello po. Rona Admasay from Canada, and Olga Corain from Brisbane, Australia, and Sis Apollinaris from Vienna, Australia, and Gloria de Jesus. Hello. Oy, si Brayden. Dito pala si Brayden sa bahay. Naglalaro ng gitara. Play guitar be? Shout out sa Papa be, kaya di pa tapos. And Alma Del Castillo from Ireland. Hello po. And Babe Tablanza. Happy birthday kay Babes Tablanza. And Grace Marinay from Lebanon. And Villamor Air Base Pasay. And Tamusloy. O kay Natnat Bautista. Hello. And Connie De La Cruz. Hello po. And Simply Alena from Pilar. Hello po. And Ayumi Munoz Harada from Talibon. Maraming salamat po sa inyo. At kay Lola Ilay Pardo at kay Lola Ganda, maraming salamat sa laging panonood. And kay Emily Flores. Hello. Maraming salamat po. Ito si Brayden. Dito ngayon matutulog si Brayden. Iniwan siya ng mami niya para dito siya matulog. Come here, Bray, Papa, Bray. Siya ako naghuhugas. And then yung dalawa kong anak andun, tulog. Tulog na kuya, Bray. Sleep na, Bray. Tulog na kami guys. Si Brayden nanonood pa. Thanks for watching our video guys, and don't forget to subscribe Camilo on Jesus TV. Bye bye guys. Bye Brayden. Brayden. Concentrate eh. Bye guys.